Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, padaanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni Daniel ang napakuluan, Arapahap. Sino ka na tayo? Ti awan Arapahap na. Naruna ka na kita agtutubo. Nagidubing. Iti siyak inarapahap ko iti gabot tayo ba nagdengeg ag iti radyo? Kunak Arapahap agbalinak tumet nga dramatista, agbalinak tumet nga writer, Arapahap. Aging kakala kitoy, agar Arapahapak. Anat Arapahap ko? May tultuloy ko tagserbi iti pamilyak, may tultuloy ko tagserbi kada kayo, may tultuloy ko tagserbi kini Apo Diyos, ken may tultuloy ko tagserbi iti ipatpateg ko nga barangay. Yan. Sagudahin nga ti surat ni Daniela. Dear Manong Nemi, kakaasyak Manong Nemi nga mangud-ud-ud kay ninanang para ti padagbasak kuma iti kolehiyo. Siyak ti burdek kada kami nga talong agkakapsat Manong Nemi nga siyak laeng ti kakaiso nga babae. Nabayagan nga naulila kami iti ama. Nga natitiga po na Manong Nemi no apay nga high school graduate laeng dagiti duwa nga lalaki akapsat ko. Napia kini Manong Juju Manong Nemi dadaim put up na nga restaurant na. Di ba kadakes ore la 5 dagiti putot na Manong Nemi. Idinto ta ni Manong Bernal Manong Nemi ket naikamang iti adayo. Nagrigat ti komunikasyon kada kami. Manipod din nagasawan nga naikamang ti adayo namnaminsan lang yun na may nagbakasyon. Dedi lang ipapatay di ti tatang. Nanumukam lang Manong Nemi, kakangilang ti balay mi, ket ninanang Manong Nemi, ket mulmula, itirateng itirawbayan, ken kastamatan nga, siyempre, aglakdako tinateng, adamasit pwesto na Manong Nemi, iti tiyandaan. Madamat programa kong padre, agbuya ka. Okay, sir. Ya, madamat, rugi na. Ya. Agbuya ka. Ang kadya na, di na Manong Nemi. Dati mawag. Saan ko nalatan ni Nanang Manong? Hay na. Susa, padam tumat lang din babae ta. Nakabayatan nga basbasa ket agsikog. Gaytam dagiti kakasinsim mo. Nagbasa da nga peso, adada pa lang second year college. Wag mo tagsikog da. E di nga natuloy, di sayang la di kwarta. Nanang darapahap ko. Sino ko mamin taawan darapahap na ay. Kada damat darapahap ko para kang ka. So nga ron, tunuyan nyo kumatarapap yu para kanya. Tarapap ko para kayong kabalasan ko. Makiasawa kan tumitlaing iti masapa. Makiasawa ka lang itan. Ninanang met. High school graduate at pailaing. 16 pa na taon ko. Bagaan mga asawa. Ubingak pa eh. Sapo, kastan tumalatong pal na. Han? Kaya agbasa ka kesaan, makiasawa kan to. Agbaling ka nga ina. Agbaling ka nga tagtagibalay. Agbaling kantong agtagibi, agpatakil ka na kita anak mo. Nanang please, siyak nagpagpakasikan ka, Daniela. Sayang lang di kitikastusem. Kasla ka da manong mo.
Nakapagbasa na ko mga ti college. Limanong mga Jojo. Kada restaurant na. Kaya lang agad. Ato putot na. Ato ti pagbasahin na. Ato ikan na tinaran niya ka masakbayan. Manigriga ka dalata. Noonak nga saan kat saan. Nang umuna-una anak. Pagbayad mo, pag matrikula. Halpasan na, inal daw nga plete. Nagkasara kamet, pagbayad ti pagkasara. Pangalam, tinal daw ko mga gastusan. Alaman, kat manulat magangganan siya. Tulungan kayo. Tulungan na nga. Ngagmula. Tulungan kayo ngaglako. Itatasamar na nang. Tulungan kayo. Iwinto nagbasa ako, nakit sa akin lang tulungan ti Sabado kin Domingo. Nalala, tulungan na karot nung kayat mo. Yung barbaring numakoro ng kanto. Iwinto na wasak ba iti pa nag-enroll. Arik na manunamig at nalukoy kumitlaeng ni Nanang. Siyempre, mapanang kiti tiyandaan. Anda na kiti kundaway manunami. Ngay pabusoy latan ni Nanang kanyak daglako. Tamapan na agkita ka na kiti mabalin na pa'y gatangan nga nayon tilako mi. Nana, makay na gumatang. Presko, nateng. Anda kiti manlukoy ko ah. Anda kiti natawar. Manunami. Katsang kay baga ni Nanang kanyak ti panagsupli. Pasapol nga. Sa anak agkamkaman iti panagsupli. E dinto, tadigiti kinaraduara kiti high school manunemi. Awan trabaho da, babandakit agpipiknik. Kasi ti may isang aldaw manunemi. Imay, dito ibalay, tapno awisan nak manunemi. Ti kasinsin ko, nga di Emma. Kasen, man, nagrumpot kan. Hindi agpipiknik. Agaw awis ni Elmer. Malagip mo ni Elmer? Malagip ko. Si Stutil nga kinaraduharan tayo. Di ba? Araw-araw na ka. Araw-araw na no high school ta pala di. Sika nga ta, Emma. Crush kumot kidi ang Emma. Ubing damit pala. Daan. Jack masango, Emma. Ano nga ito, Bram? Kakaiso na nga bakasyon. Tultulongak ni Nanang ko nga mapanaglako natin. Kaya ti binigat pag-eksersasak tag agasibog ka iti mulami. Iti malem, nagkapukam tiyandaan. Diyay, inayunak na iti mulak. Susapo ay. Mula-mula, lako-lako. Katsika Emma, awan ti rami damit ang summer? Kasama nga rin bakasyon. Mama nagpipiknik, summer nga ron. Mama nitibol, mama nagpaspasyar. Maramit ko lagi iti obligasyon ko di balay kasing. No siyak naira na nga talaga nga paralaba. Aglaba ka masapa. Agdalusa ka masapa. Alpasan na. Dada, walay, baldog. Agad enjoy. Iso nga siga, enjoyam, di ka nagtutubom. Di ko alam kindi, kundawayam ti ka nagtutubom, tanapigsa ka, agmula ka, tapno adapitem. No loko. Awan gayam, Emma, ano, inanto pagbasam. Siyempre, di ka bilis kabisera. Private. Awan na, dapat ka di public college ang tapi bilis private. Ano to kursum? Accountancy. Kahit ko nagbaling accountant, mga opisina ti bangko. Kasi ka. Kahit ko nagbaling nga nurse. Pagbasaan nakangatan ni Nanang mo? Yung karina So katultulungak. Iwan, at napag matrikula mita. Anong itong artigas to sa inaldaw halaman? Kang kanayon ba't naglako ni Nanang mo? Kang kanayon nga tangada maganan siya na? Basta. Imbag kang ga, Emma, tatakakabsat mo ti abroad, siyak ngay. At takabsat ko nga di restaurant na angin, adumat putot na. Sana imot mat ni Manong Jojo. Idinumtengen ti pa nag-enroll Manong Nemi. Gabuta, susul doon nakmet ni Nanang.
no kasta ngagbasa ag lakuak. Den nakanya kon manong name iti pa nakasweldo. Dito nga bulan. Oh, ibayad mo amin data. Numanot pa kaanayan na. Kalpasan na, mangamukan. No, kasanot ti pang palagpataod mo ti allowance mo. Winan, kahit tinal daw ka ha, nag-commute. Mano pagpletep, tinal daw, misal daw. Balem, 2 rides. Naglugan ti jeep, sakto ag tricycle. Sakto man na nag-tricycle. Ngaglugan ti jeep, ngagawid. Mapantas ang agasot na nang. Jesus po ya. Diba, merienda nga rodem. Sana kung may merienda na. Pangal daw mo. 50. Budget meal. Digad inal daw mo 150. 100. Susaya po. Agin inot ka ah. Nunas kan nga saan kan ngag-tricycle, magbag na ka sa pa-MT agrobwat. Tapos nuli ka sa tagat, masapa kan tumakadanon sa kabisera, sa kan tumagbag na mapanit-eskwela yo, makamenos ka. Sa luwagawid kan, magbag na kan tumanin nga mapanitigar terminal ti jeep. Siya kung di makamunang. Basta, may tad kanya 150 tinal daw. Kasanunog sakita, kitik baka makalako, kasanunog ako mapaglakwak, may gatang tibagas, sidaan, masapsabuli ti balay, nagiti sabon, shampoo, nadadumapay. Kaya na yan, nagrigat ti biyag, marigatan tapay, ores ang kakumangagbasa, anyan tulakit din basa ka. Upat lang ang tawan na nang, nalawan. At sabi ko tawan tagsakit ka data. Tapos niligas takit tawan na kiti emergency pagkasapulan ti kwarta. Nagenrolak nga rod manong nami idimay sa public school, public college, iti kursok nga nursing. Malaksid manong nami di pagpletek ken pangal daw ko nakadadupay di kitinasken nga katang. Nukas na nga dumawat ak kininanang. Ayawan! Isardig mo langin. Nalangan, serbi na nga nga nagenrulak. Datang arti magbagakeng kakit. Sana kas karina ti kas tusem nagbasa ka. Sa po, baka ito madamdama at danto boyfriend mo. Kalpasan na kit dayta. Aga masikwagan na kanto. Iyawid na kanto di balayo. Ihon mo lang sa serbi na. So nga awalin ti kas tusem. Isardig mo tagbasa. Panasik tumat manong name iti mapan na mangibaga kini manong Juju. Iti restaurant manong name nga nakapwesto iti ilimi. Neda ka. Uwe manong. Abay. May kumatumulong ito'y. Ay kata, ang damat na kiti waitress ko. Kumpurumi manong may tulong ko. No aginawak, daginawak. Dalakit di masapul mo ala. Kung manong mangibaga ako manti kwarta keng ka. Awang amin ti pagpeletek. Mapanagbasa numigan. Sus, apo ay. Deta ti bagbaga kininanang. No apay nga nalukoy mo ni nanang. No awanin ti aramatin pa yung agbasa. Agsarden kan. Ita ta nasapa pa'y. Ita, tabasit pa'y itinagastos mo. Nga masay-sayang lang. Isardeng mon. Manong please. Sure. Ako may tad ko. Nagpeso ka na negosyo, manulot nagangganan siya. Nagingin na magatgatang. Ano, inginak mat ti presyo na kita gilako. Mapandamat sa baling restaurant. Naging mangmangan. Bagata, doon mo kamo opisina ng munisipyo. Isudat kang runaan nga customer ko. Manong please. Manong tumulong nga. Awan sa aginaw ka na kiti. Nakatambak nga lunglungan iti lababo. Aginawak manong ha. Tumulong nga. Tapos to, itandan mo kanya. Kasta nga rin tinaramid ko manong name
kadidi da malpas kun ket awanin to brak ni masadag manen kini manong iti kahera iti counter. Manong inakon. Ano sa to? Tigil manong. Balong ko lang may sahal daw. Sa da extra ng 50. Kaya pasensya ka na, dalat mabaling kong hindi itilkan ka. 2 gasot. Di mo lang na yun manong. Pagbaling ko mga 500 din, tapno manual daw ng allowance ko. Ay, awan. Nagbuenas ka matun, kang kati 500. Kaya ni, ay hapo. No, ape gamin aga-arapa ap ka. Ito saan mong tumat nga watungpal. Pag pinustahan ta, Daniela. Baka second year, third year kantong kata agasawa kanto. Di sayang iti 3 nga taon nga naggasgastos ang nga onser serbina. Di ba kas dahawak manong naming bes ko nga patib ka rin dati pakinakam ko. Ngem saan manong? Parang dismaya. Panangupay ti magbagada. Ori ni nanang. No kasta manong naimi nga dawata kisuna, detat kang kanay niyo bagbaga. Manupay nga tanga bulan. Sakbay nga mabduktalak nga aginaw ka, agdadagsan ka. Nanangawang pa'y boyfriend ko. Kanya kahit di maki-boyfriend, kabayatan kang basbasa. Di nak mapilit no talaga nga, awan timated ko. Tumultulong akot ka sa di Sabado ko yung Domingo Kawon, ikang kamat. Iti allowance mo ti 2 aldaw. Ngam ti dito na batin ton nga 4 nga aldaw, uno 3 aldaw. Awan ti maited ko at hindi matulungan. Paano nyo nang sumapul at trabaho di kabisera. Barabaring no makasapul lang iti pagtrabaho nga may raping ko tagbasa. No kasta nga summer manong nami tultulungak ni nanang. Kat digiti bats ko iti high school manong nami no manin awisan dak. Tas kini Emma. Uy, bakasyon. Umagamat ka na. Nabayag ka nga awisanan. Nutoy, hindi man nagpipiknik.Ag-relax tayo ba't na akong klase tayo? Sa ito no dumteng nga dat klase, data, i-concentrate tayo man tagbasa. Isong nga da summer. So, nga ang bakasyon, tapos ng bakasyon, anak at bakasyon na mo ko na. Panag-relax, panaglangay, panagbalog. Isa ka na ti pagmatrikulak tumanen para iti next opening. So, naglako tinateng. Kaya po ay balasang ka na pintas. Mapagkakit din nagananos nga tutugaw dito nga agpukpuka ko alagid gumatang itinateng. Ano sabi na nga danalang mo? No saan ko tulungan ni nanang, Emma? Marigatan. Randak pa kayo dito yung sumapol trabaho sa Jesudat. Tapno mapagbasa ti bagik. Tapno saan nga reklamo ni nanang? Bahala ka. Ngayon pag gusto nakman mamisan na. Inta. Ha? Sige. Tapno umati mo ko lang. Patasig mo ta, nag-relax. Nadlaw ko manong naming nga pair by pair nga siyak langit awan kaparehas na. Emma, abay hindi mo imbaga pair by pair gaya. Saan ko lumang inumain? Hindi mang sample ka mati ko, pareham. Nubo yun ni Berto? Oh, tibats tayo, di kinangraduaran tayo. Di mang sutsutil ka. Nubo yun. Kaya't mo agawin? Anong agawin nga magbagam? Dakla type. Na, sino nga type mo? Awan pa'y kanyak na kita, Emma. Alam mo kakidin. Dahil nagdi ko sa'yin. Opo, nakasiksik sila na kasinsing ko, ha? Opo, bagay kang kareta, tupis mo, ha? Ang mga numasulisog ni Berto keng ka, kata lipatan na, kat sikat isublat na. Kino na naman ang naming katuan. Ori na subinak itayanda manon nemi umay naksurutin ni Berto. Ay, abay binanaman ni Emma. Naumahakon ka ni Emma.
O kung makaumam, kit girlfriend mo, makaumot gayam. Nga mamom, dati pintas mo kit saan nga makauma. Amam nga di pa lang dati high school kit nagbaling ka ng karas ko. Uray karas nak, di kamat kayan. Data tagbagay. Nakasagana ka mangisina kini Emma nga kasinsin mo. Aklaw na naklang. I love you, Daniela. Di ka man? Kasinsin ko pa data girlfriend mo pagkatapos isinam ka pulang kanya. Kawan. Kasama na talaga ni ayat ka. No saan ka katuluyan, di sinam. No si kagasat ko nga talaga, di sika. Adara paap ko, Daniel. Daniel? Ay, Berto. Siya gamit yung Daniela. Adara paap ko. Berto. Isa doon ko mga awin awan ara paap na. Siya, engineering student na, kahit ko nagbaling engineer. O, ang problema. Gabatam, adamat na, mga obisyon naman na papakin ni mama. Ang problema kiti pinansya. Siya tagpo-problema eh. Awan timang tulong kanya kung saan ang matlasyak. Kakaasin ni nanang. Tiyak man makadawat ka di kaapsat ko. Maminsan naklang pinagustuhan ni Manong Chucho. Taan na nga ron. Di na kaya't gagbasak. Taong kano sa serbina. Kaskadakwada. Ti ko naman di, Daniela, di na hang kahit ni Manong mo ngagbasa ka, ta di na kayat nga napimpitas na biyag mong mitisuna. Di kita nga ron kay. Kapsat mo pa'y iter down na ka, imamag na ka. Kasi si tao. No kayat mo, agkarelasyon ta. Kahit madaman extra, karigiti allowance ko. Itagkukin ka. Tulungan ka. Huwag ko naman. Kasi tararamid ka ni kasinsin mo. Noong korta na, umay kanya. Ikak. Ngayon ti kondisyon na, nga. Nga niya. Among lataman talaga kakuson. Kaya't mo masawin? Adam na mas pasamak ka na kayo, kini Emma? May bilang ko at ng girlfriend ko, ayan, noon mapasamak. Kasano naman si Gugam isuna? Naman si Kuga, alis tumit lang tagparagreg. Ana? Oh my God. Imagbagakmet ka ni Emma, manong name nga magbagaan na ti boyfriend na kaputasan nak nga sardengan. Ngam ko na naman manong name nga saan to kano. Uno sa anak to kano ngagbanlig nga mangagaw keng kuwan. Diyak mat agagawon ko na ka. Manong name iti syudad, iti asadag ti eskwela, adana strek ko dito nga karinderya. Nana, baka masapul yun ti kadwayo to adwa ka mo't dito yun, balasan ko. Malaksid no kwa. Ipatuloy ni Mildred iti agikaten. Hala, sabi ko mati patuloy na nana. Kita estudyante ka, kasano nga, makatrabaho ka. Kaya nangarti problema nana. Awang nga rin tigastusek, nga mangituloy ti panagbasak no sana trabaho. Kakaasik lang nga mangiram remedyo ti pagpletek no ka. No, agapo ak sa jay lugar mi. Ag jipak, ag tresikelak. Santo pa do't magasgastos, matrikula. Ngam no ditoy, nagyanak ditoy, nakasave kon pletek tinal daw. Gapot ha, halis to mo na, pag naaglayang naman pa nagbasa. Kastamat no agawid da. Taistiyan ka. Nung trabaho ka ditoy. Wala na. Ay, kaduam no ka na ni Sido. Nga istiyan dito karinderya. Sino Sido na? Ni tatam nga Sido. Para luto. Kawan. Di ata kaduhalan ako. Kasano na ramasan na ka ni Sido. Amo na nga uminom. Hanggat tawad na. Alalala. Kas pagarigan ta, gikaton ni Mildred, si kadto nga ro din mang sukat keng kuana. Ket kasto unay tiraksak ko manong nemi, idi ang gikat nga talaga ni Mildred. Nagawid ak pala dito balay, manong nemi kit inalak na kita arwatek things ko. Ne.
At ang kati pagkasaraan at ang pagbayad mo, nanang nagastreka kiti karinderya. Iti asidek ti eskwela. Stay in. Tumulong ak iti agsapa, iging dumteng ti klasek. Into no bakantek, isto ak tumapan tumulong manen, sa into no pangal daw, tumulong ak, aging ganang nga parak tuman nagbasa, malpas ti klasek, tumulong ak tumanen. Digad, malibre akong ti plete. Malibre ak pa yun ti kanen. Malibre ak pa yun ti pagkasiraan. Atot mamenos ko na nang. Diyan sweldo, iso urong igatan ko nagiti kasapulak. Masapsapul ko. Ken, pag matrikulak. Digad panawon nag dito ng agmamesa. Wala na lang. O, pakananuan nyo. Alawan anak, kitala. No talagang ipursigim, iti pa nakatungpal terapap mo. Akit kang kaladong kumat ngay karakarara kinapod Diyos anak, nga sabi ko ma, tamatun unam terapap mo. Kastaman na ng dimangig ko. Nung opayan dak. Una ta, ano panunutek nga, ugay, malagip mo ni Emma nga sinsim mo. Apay nang, dago sa mga nandala, natakamat Diyos una. Amo ka na pinadamag ng masikog. Di Emma? Masikog? Uwain. Isungan sardang ng tinagbasa. Sino nakasikogin ko na? Di sa Berto. Yung ni Berto, o matipagit ng mga asawa kang kwa na. Wala tao bindabat pa yun. Niya? Nang manggat sa rungkaran. Sakbay nga agpakakabisera Sapo, kung nagtupay ngamin ka. Masikugan nga talaga ti kasinsin ko manong nemi. Hoy, Emma. Kasin. Manubulan ti sikog man. Agin nemen. Kahit mo sawan. Saan mo nga hanin na? Tapos sikog nga rodan. Kunak malano. Kas na ko na ni Berto nga numasikugan na kakit paragragyo. May katlo da ito yun. Saan matang naragrig? Oh my God! Kasi no, dadapirin siya na tulatang na, no, ipasagay mo ta anak mo, dadapirin siya na. Pinaparagrag mo idihan? Gasat lang siguro, iti agbiag. Kaya ni Berto nga ron, agturpos ka lupay. Sakbay nga asawain na. No si kanto asawain na. Ang mga noitakit at sa bali nga nobyanan. Pasarin mo tumanak sa rungkaran. Umayag sibug. Kasi nung haradan tinapap mo, kasin. Baring doon may pasangin ko ti anak ko, baring makasubliak ng matlan sa eskwela. Sabi ko kasi ka kasin, dapat trabaho sa di kabisera, sa ti eskwela mi. Mayat, kahit na ako sa kasanong laing, talagang nga dire-diretso nga maituloy ko ti panagbasa. Sa anak amarigatan manong nemi, iti pa nagtrabaho agsipod ta, narwamak nga ron itirigat. Masapak nga agriing at tulungak ni Tata Sido manong nemi ready kadag iti maluto. Agsungrod-sangrodak ti dalikan nga pagpaluknakan manong nemi ti karne nga mapaksiw. Pasarimet ito isurunak manong nemi ni Tata Sido nga agluto. Adan di kiti kundaway manong nemi nga siyak ti mangluto kadag iti igado, adobo. Siyak ti mangluto kadag iti malingta nga bangos kanda dumapay. Ket nung asta manong nemi nga dumtengan ti oras mamigata ko. Alpasan na mapana ko nagdigos agrubwat. Nana, inakon. Anat oras ti klase mo alas 9. Igigana ti alas 11. Before 12, adak tutoy nga may man tumulong. Kaadot customer. Ilagpeso manong naming ang adot customer, bakantag met, siyempre, busy kami. Nga mag-serve ka lagi ti adu nga estudyante manong naming nga may mangal daw. Kamakamag tumanin ti alas 2 nga klasek manong naming. Aging gana ti alas 5.
alas 5, manong nemi, ado na kita umay di karinderya, nga ori na sango iti eskwela, no nakarekapan ti eskwela, manong nemi, ado na kita umay aginom, agorder ti pulutan. Dito ko manong nemi nga namamo ni Manuel. Iti maysa nga malem manong nemi, nga simrek da, talo da manong nemi. Ading, sir, good afternoon. Teman na mas pulutan. Ya, kente brand me. Baso ice man na. Anak ti brand nyo, sir. Damok ti mag-isirap ka na kayo. Damok ka harap makita eh. Ijay, brandy, and polite. Sige, sir. Napagkat ti pa nagkita kanya ni Sir Manuel manong nemi. Dinamagnatnagan na, imbaga na tinagan na, nagalamano kami, nagbara ti dakulap na. Ano ti Yermon? Kalpasan na to'y para purcher konton, sir. Accountancy, nursing. Okay. The boyfriend mo. Awan, sir. Agar-aram. Aduda, yung tsak ikas kaso ida. Mamanong tikas ka, Daniela. Nga kapo terapaap mo, irapay mo tagtrabaho, apagbasahan ti bagim. Di ti parents mo ngay. Ulila akong di ama. Siyak ti bordak, kada kami nga talong nga kapsat nga puro lalaki. Sa nga nakapagturpos di kiti kapsat ko, sir. Ngim siyak, kahit ko tagturpos. Kaya sabi ko sabi ko saan ka madan ti boyfriend magkatapos kit matunday terapaap mo no masikuganda ka. Awang ganda na kita, sir. Sa kontrasanguanin ni Ayat, ito no, adan pagtrabaho ak. Orayan ka nga rin. Wala na, sir. Posible akong pa-asawa. Akong pa-asawa. Gamot na jak pa nasarakan. Idi, di babae nga makarik na kiti Ayat. Ngamita, nasaraka kon. Sino, sir? Sika. Mr. Romet, panawang kamalangin. Kat na ato pa na dumapay nga agkasapulan sa serbisyo. Iserbak. Manipod mat idin manong nemi sa alang iti malem nga umay ni Sir Manuel. Mga opisina gaya manong nemi iti maysa nga pangobisinaan ti gobyerno nga adda iti dayaan ti eskwela. E di damo manong nemi jak mamati nga awang payasawa na. Jak mamati nga awang girlfriend na. Intuloy na manong nemi tinangharem kanya ket kunana. Nagproblema ka. Aguni ka lang kanya. Tulungan ka. Kasi napod Diyos, sir. Awan ti problema. Iti kwarta nga kasabulat ng basa. No bay ang pagpagso, no aring na. Kat masapol nga de extra. Awatem dito yun. Ala. Talong aribo. Meaning, I love you. Sir, sorry. Diyak awatin na ito. Alan, tulong ko keng ka. Tulong ko. Hanggang ka nagpagpakasin di lugaryo, pasaray. Nung mailiwak kininanang ko. Di, alaim data. Ikam to ninanang mo. Intersalusudan na ngayon nagkapuan na. Nahin di sweldo ko na. Awatin mo na. Masaktanak no di mo awatin. Harti ligiban neta. Sige. Awate ko ha. Gabot harti ligiban ako nam. Nagbakasyon ak nga rin manong nemi ti may sangal daw. Malam ti papapanagawid ko. Kat syempre imiyanak ti balay. Nadamat-badlaw ko kininanang. Nang? Kumusta kayo? Makalawas ito nga sana ka na pa naglako. Tapay nang, madmadig bagbagi ka nak. Yung baglaki din na nakasapol ka ti pagtrabaho mga at aswaldom nga usarem para iti panagbasan. Tanawang kuma, awanin na. Kasto yung nagsakita, kawanin. Yung nagpasik up.
Nga pakita si doktor. Alam nyo natin sa gastusan nyo. 2,000. Wan. Nakalam ti kwarta. Kahit marunong ko. Kasi ano katakal sweldo mo ya? Hindi kita naduman ako ha. Basta damang tip. Tip. Nangruna no kasta nga malam. Rabi. Tada di ka rin dari nga pagyanak. Pamigat. Pangaldaw. Pangrabi. Kaya na kita giinom. Di kita lalaki. Nga mangarap kang ka. Kato na. Susapo aya. Nanangawang pagnanagan nyo. Kumusta kaya man ni Emma? Ay, di ay. Sa apo eh. Abay. Di anak na ah. Anak klase di anak na. Daya, iti man ala na kita agparparagrag. Duyog. Nga nadisporma ti rupa na. Ay, susapo. Uri no kompleto matlang kuha na. Gimana? Saka na. Kompleto ang daya eh. Napispisit nga tayo di. Daya, iti malala ka na kita agparparagrag. Di damag ka daya ti may katlo. Nga gundaw nga panagsikog na. Nga paragrag na ang sa amat nga nagbalig iti nagregreg. So nga siya. Kat ni ang mga rodan, ano may tultag basa. Kada di akin putot nga rod, ayan ni Berto. Wari na, nagtakpagawan, napanan sa Manila. Giant na ituloyan, at panagbasa na. Intuloy ko nga rod tinagbasa, manong name at adigidikon daway ng ipakadanak ni Manuel, ni Sir Manuel, kay ni Nana, ngaking kukuha iti karinteriya, tapno, i-date nak manong. Diyak kumakayat ang yung mapilit, makulit. Kasapulang matetag pa nag-relax mo. Kaslaitan. Saan kang inawis, saan ka kumawat na karwat, tikas tagarwaten. Numakita ka, nakainuporme ka, nagtrabaho. Numakita ka, lusyang tilangam. Dagbato ka ti parabalay. Imitangay. Makita na talaga ti pintas ken sexy Daniela. Kan. Intapay lang muna shopping. Kalpasan na. Danton mga rabi ti special nga restaurant. Class nga restaurant. Oresan kong ibaga manong nemi gatangin na. Namlamain na nga para kanyak ang magustuhan. Sir, sana kang pagpagatang kada kayo ngayon. Huwag na mo. Ngamti pa ka, kid-kidawag klayan kang ka. Awatem to niyaman nga regalo kang ka. Awatem to niyaman nga katangik ka para kang ka. Maragsakak lao na yun, no, awatem. Nga sa mo pagkidkidat. Ano nga ti kasukat na? Di ba nangaklon mo kanyak? Nagbasbasak pa lang, sir. Mabalim mo talaga irapin tagbasa. Na, alam ako na. Alam kami tirik ng kanyak. Diyak pa masigurado, sir. Manuel. Diyak pa masigurado, Manuel. Kandiyak pa amon no talaga nga baro ka pa'y. Ang mga no pagbalinak na laing nga scholar mo. Ang mga no pagbalinak laing nga other woman mo. Kasla karirado mo. Nada sugar daddy na. Manumalat ba ita? Ubi nga kot pa ya. Anak ba't makunang sugar daddy? Sige. Awisan kanto. Umay kay Jabalay. Tapno. Mapaniknikam nga singgelak pa lang. Jack mat may libak tiriknak manong nemi na isang sangayin matiriknak ka ni Manuel. Tas sa sinot saan nga ma-inlove ken kwa na manong nemi very neat nga arwat, gentleman, guwapo, napintas ti trabaho na manong nemi. De kotse. Inawis na kag peso manong nemi iti balayda padag gayam nga burdag isuna. Ti katulong da ken naganak ken kwa na manong nemi tinadanon mi iti balay. Inya mamuna.
Girlfriend ko kunak kuma papa, mama, ngam sanak pa nga inaklon. Takal ti pamatik nga. Aklon na tumitla. Aklon na nakakumana, tapos nag-asawa ka. Nag-asawa ka yun. Sabat nga rin ba ni papa. Tagbasbasa pa yung laing ni Daniela. Iha, italang adaiyam amo ti anak mi nga kaya na yat na. Ngem, hanggang pagayam nga kaya na yat. Amangan no, adamat na kita girlfriend na, sir, ma'am, ngam dinala kahit ngam amo kada kayo. Natanang na to anak mi. Sa nakas kanila do mga lalaking nagaraw ka na kiti babae. Na dapat kiti para atap mi di ang bakla ti anak mi. Ngam sambat nga ron. Iso nga, nakalo na bakaragsakan mi. Tanong mo pa isa mo pa nga nama mo. Uno inaklon. Iso na, ket inyam amunakan kada kami. Haon ti magdana kami ti anak mi. Iha, kaputa nasingpet. Kada gubad da amin nga kakamsat, isot ka sa singpatan. Iso nga no, kaspagarikan taon niyan, tumantimarik na mga kuha na. Akit aklunom to, tapos nag-asawa kayo. Nakurape ka lang, nana. Saan nga may kariti pamilyami ka na kayo? Saan mo ko na yung data? Ya? Agam nga agsapsapol ka na kitay padaming, damabalin na. Tinaskan kit makaridwar ka. Agbaling ka nga nurse. Ore man pa no saan ka makaridwar, no sika talaga ti kayat ti anak mi. Kaman. Ore man pa no may sakala katulong kas pagkarigan, no sika ti kayat ti anak mi. Abi kiti nga saan. Gapoy ti dayta manong name yung mangmangin ko para kanya kat saan matapubre di kita naganak kini Manuel. Maudin manong name nga sem agreduarak ton edi ta isumot kan manong ti panangaklon ko kini Manuel ket kastoon iti ragsak na. Yes! Kaudyanan na. Marakop ka. Narakop lang Siyempre, narakupan ka ket kagadan natin nga maramarak di kiti lips mo. Damok manong nemi ti makiinarakop ken makiinagek iti lalaki. Yaw-awak la manong nemi nga awisan nak jak laki di makapagkedked. Ngem dayta met unay manong nemi ti pagyamanak ken ni Manuel agsipud ta. Respetaran nati kina babae. Aging kadimtengen manong nemi ti panagturpus ko. Damanong Jojo ken ni nanang ti imay manong nemi imatendar itik panaggraduar ko ket siyempre nanang tinangaya ba nangabay kanya. Ay na, italaeng nga dabayag nga graduar iti college. Saan nga nakapag-college iti kakabsat mo? Ket sika lang. Gawanak nang suportayo kanya. Nga nag-rubeng unay nga pagyaman ng tabagim. Tiya panang paadal mo iti bagim nga mismo. Kumusta gayam di boyfriend mo? Amuya ka din nga da boyfriend ko? Pinatpatak lang dinamag mag-isumat manong naming hindi agtugaw kami. Adamat din ni Manuel. Congratulations. Gamanak. Manuel, yung mo kaya ni nanang ko king ka? Kini Manong Jojo. Nanang, Manong, ni Manuel, di boyfriend ko. Like, sir, bagmanta kinayat mo na ito ikabsat ko. Gawat, isupay lang tinakariknak ti ayat. Ayat nga akong patinggana, bayaw. Bayaw ko nung kagawanan. Kaya na nga rod, nanang, ayaw, ayaw kita. Sapay, may karkari kami kada kayo, sir. Sir, kunak tada tilangam ket talaga nga. Sir ka, mo opisina isuna nang, ay, keto na. Kahit gumayarwar lakid din ni Daniela ti board na tulungak na mga strek iti government hospital. At doon kita mamok nga pagpatulungak tapno makastrek isuna. Kahit ko taga-abroad, tuwan mga lakapilang experience mo dito sa kanto abroad. Ngam numabalin na kumaman, Daniela.
Saanin? Agasawa tanton. Tapno aganakkan. Adanton anak ta. Di sa anak to nga nurse. Kung na. Well, pasti pa naganak mo, mapanahom lagi din. Di ituloy mo tagtrabaho. Kahit mangalan tatong bati, aya di kita nang ta. Noon niya man di kita ngayon baga manunimi ni Manuel kat isu tinapasama. Agsipod, tayo di may rawar kon, ti panagtek ko ti board, manunimi. Nagikatakon manunimi, tinastrekak nga private hospital. Iri, inrekomendar na manunimi, iti government hospital. Diya kumakayat. At ado na kita nakapila. Nga sumrek ko ma. Ang gabot na pigsa ti Baker, manunimi ni Manuel. Iso nga nakastreka. Duwa nga tawen, manunimi, di pa nagtrabaho, hindi agkalay sa kami. Ini mapasama kan manunimi, di pa nagkalay sa amin. Grande, manunimi, di pa nagkalay sa amin. At siyempre, yung may matendar, di kakabagyan mi, ni Nanang, di kakapsat ko, ni Emma, manunimi. Hala, nakagasgasat ka kasi. Ada na paap ko. Kahit natunuoy ko dahil ang harapap ko kasi. Sika ngay, manot anak mo, alon, may mesa nga ma. Diyan inauna agad, ni Berto. Diyan may kadwakan, may katluakan. Iso di asawak. Natrabaho di asawam. Diyan, taltalon. Sika ngay, kata housekeeper na mangiwan ka na kita anak ko. Kumusta ka dyan na unang anak mo? Hampay nagbalo di rupa na? Kasi jalat ha? Uyawin da. Ni Berto nga awanin, damag ko. Set po ko mamo, natayan na dyan. Sikan tumad ngamin kasi, di na ngamin tinulad ka. Mahilig ka launay ka na kiti outings, panaglangay, panagbalog, o alat na alalam. Nakakasagasat ka. Tanyela no, danto ang problema. Kumusudag ka. Na pinaspay trabaho ti asawa. Makaiparakdar ka siguro ti balayo aya. Ni Manuel Tiburdek. So ang ijeto sidong na ginaganak ng kuwana. Katugangang iti pagyanami. Stat. Dihanang naskan pa yung balay kayo? Saan yung tanda balay min? Makasurutan mo lang ata naging katugangan. Uy, nasayat da. Patakmat nga naggapo da itiriga. Fast forward, manong nimi awan tinagbalin nga nadagsin unay nga problema miti asawak. Gagangay laing manong nimi di kiti pinasugnod no daduma, pinauyo. Nang no kasta nga, wala daw nga agawid tirabi, dadadandar na nga party. Gagangay mo lang adarete panagimon ko na daduma, panagatap ko. Ngayon gagangay lang di kita manong nemi na problema di kita kasawa. Talo manong nemi di kita anak mi, kini Manuel. Aw mati problema ta ores ang kami nga mangalapay iti yaya mi, taada di kita katugangak manong nemi nga makaamu ka di kita pukod. Napukawin manong nemi ti ambisyon ko, arapaap ko nga gubra iti abroad. Ta direk magpalubusan ti asawak. Ado kanu ngamin manong nemi di kita sanggasat nga abroad. So nga kunak, dito yaklatan. Awanin ti sa pulik pa, di sidong ti asawak, kanagita anak mi, tadamit trabaho, ken trabaho ti asawak. Dahito, iti pagkasalita akmanong. Nagyaman ang lunay, ti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nakinsan ken ka, ti Italiana, through your messenger. Thank you, met kanagita surok nga tawagasot, nga nagbuya, ken nangimutek-tek ka na nga pagkasalita. Sabi ko ma, tanakaibati akiti adal, liwliwaken pagserbingan ti bihag, kanagiti padak nga nagbuya. Toy nga rodagyaman nga pagkaya mo, Daniela.